Thank you very much for joining this learning session as part of the e-commerce and digital marketing mentoring program for MSMEs. My name is, or MSMEs and freelancers. My name is Janette Toral of digitalfilipino.com, and I appreciate you for taking the time to join us in this session and to watch this video. And of course, if you're watching this over YouTube, you can keep yourself posted of new lessons that are added in this series by just clicking on the subscribe button. You can also hit on the notification bell if you just want to receive notifications right away too. No? So let's get started with our session. So I'm curious, how do you take product photos? You know, if you are venturing into e-commerce or if you are a freelancer and part of your job is to maintain an e-commerce website and you'd like to post products, one of the things na gagawin mo is either mag-take ng photos or mag-edit ng photos. So for those of you who are actively shopping online, like in this example, we're looking at a Shopee page. We're looking at the couples watches category. So we see a lot of photos. And normally for a lot of social media sellers and sellers on social sites, I noticed na merong tendency na kinakrop o kino-collage yung mga product photos like this one. So, it depends on perspective whether maganda siya sa'yo o hindi. On the positive side, the nice thing about a crop photo like this is that you can immediately see the variation of the products in just one photo. However, of course, if you are enticing a buyer, some buyers would like to zoom in and look into a particular product. And I guess that's the reason why in this series, meron din siya mga katabing products pa na pwedeng makita. So if you have a portfolio of your product photos, you can also share the link and we can check it out para if you just want to get some feedback also or para ma-share sa iba how you take your product photos. But ideally, what is often suggested is that when you take product photo shots, you must focus on the subject itself. Parang personal person photography or a land or out how do you call it? Outdoor photography na kahit paano, kailangan may malinaw kang subject na fino-focusan. So, ganun din sa online. So, like in this example, if you're looking at couple watches, kanina, nakakita tayo ng collage. Ito, talagang naka-zoom in tayo, naka-focus tayo sa isang photo. Now, yung nakita natin sa baba, two watches din siya, pero this time, nakalagay siya sa isang container. So, parang ini-imply niya kagad na nakalagay siya sa isang heart-shaped na container. Although, tutusin, pwedeng mas na-zoom in niya pa yon para hindi nakita yung gilid ng takip. Kasi di ba nakikita niyo rito, may nakikita pang extra space dito, yung gilid. Although, pwede mo rin masabi na pwede kang ma-distract sa ganitong photo kasi mas nakafocus ka dun sa pagka-heart shape niya rather than staring at the watch itself kung ano yung nakalagay dun sa paligid ng watch. So, yun minsan ang challenge kapag medyo pag-take natin ng photo, naka-accessorize na kagad siya, no? So, how do you take product photos? Can I have an idea on how do you take product photos? I mean, nag-hire ba kayo ng photographer to take product photos for you? Do you use DSLR? Or gumagamit ba kayo ng um, your cell phone? Do you use your smartphone's camera to take pictures? I'm curious, how do you take your photos? You can share your answer by typing it on the questions box. Or do you focus on product photos or you focus more on utility of the product? So halimbawa, like in this example, although mas ano lang siya, metaphor lang siya, pwede mo masabi na ang minomodel talaga nila yung bag. Although pwede mo rin sabihin minomodel nila yung makeup, kung naka-makeup sila kunwari, no? Although parang iba, medyo weird to example natin. Pero ang point doon is iba-iba tayo mag-take ng photos. But if you're taking photos for an e-commerce site, you focus on the product itself. If you're focused on sharing the utility of the product or service through social media, then mas maganda kung ang mas i-share mo kung paano siya ginagamit, paano siya na-enjoy ng isang user kasi mas human ang pag-stories, pag-share sa kanya pagdating sa social media. Okay, so let's look at some of your answers.
So, ang sabi dito, um, okay. For food, sabi ni Gino, I take a shot of the product, then a cross-section para makita ang nasa loob. I also take a photo of the package. Wow, thank you very much, Gino. Gino, if you have a link to your portfolio, you feel free to share it here and I can show it online para makita rin natin yung sample works mo. And then, sabi ni Nile, more on the subject at the experience with the product. Yung mga more on the subject at the experience, yan yung parang mas popular pagdating sa social, no? Although pagdating sa mga websites, minsan iba ang requirement nila which zooms in on the product itself. So, whenever we teach product photography pagdating sa e-commerce and digital marketing mentoring program for MSMEs and freelancers as we did it in 28 locations last year, typically, especially for the MSME class, yung venue talaga may naka-set up na photo light. So, kadalasan, kung gusto mong gumawa lang from your home, kailangan mo lang ng box, and then maggugupit ka lang ng square sa kanya, and then tatakpan mo lang siya ng paper, um, whether cartolina or papel de hapon o kung ano yung mas comfortable ka o depende rin siguro do sa lighting do sa area mo. And then, either you focus the lighting on top, like in this example, as shown in digital photography school, or maglalagay ka ng dalawang lamp sa magkabilang gilid. Although yung iba, napapansin ko, tatlo yata yung ilaw na ginagamit. Merong isa sa taas, kapos dalawa pa sa gilid. And then, may tripod siya para yung consistent yung framing ng ating camera papunta dun sa product, no? So, ito yung parang popular na setup na nakikita natin. Well, of course, not everyone would want to do this kind of setup. Ang isa rin sa mga nakita kong very interesting is gumagamit lang ng papel. Of course, you have to use, ideally, you would take products on daytime to take advantage of natural light. Hindi necessarily na nakatapat ka kagad sa window kahit na malayo-layo ka ng konti, basta naaabot ka ng light. And kapag gusto mong improvein at para mawala yung mga shadows, gagamit ka lang din ng another piece of paper. So, in this example, mapapansin nyo, ginamit niya lang yung camera phone niya, and then yung product na kinukunan niya, nilagay niya lang dun sa papel, and then para mawala yung shadow, naglagay lang din siya ng additional sheet of paper, tapos kinukunan lang niya ng picture. Of course, pwede mong gamitin yung auto from your camera, pero kung mas familiar ka pa sa features ng camera phone mo, then pwede mo pang i-adjust yung kanyang resolution at kung ano-ano pa para makuha mo yung tamang shot na gugustuhin mo. It depends if you also want to use filters or not. As long as it will not distort the color or the presentation of the product na ayaw mo umabot sa point na yung dineliver mo sa akin, hindi siya kapareho nung kinunan mo dun, yung nakalagay dun sa website. Baka naman sobrang edit mo to the point na parang hindi na siya hindi na siya ka-exactly kamukha nung product na dineliver. Kaya be very careful when editing your photos in that regard. So, okay din tong paper. Actually, yung mga students ko, nung una ganito nung mga first batches ko ganito. Kaso nung pinakita ko ito, wala na, marami yan na ang ginagamit. Kasi, syempre, you want to take pictures on the fly, you want to do it wherever you are, you want to be able to do it right away. And most of the camera phones right now are very powerful, and when it comes to uploading on the internet, hindi naman ganun ka-heavy yung size requirement, kaya minsan okay na siya. Although yung camera phones naman natin, pwede rin siya mag-take ng mga HD pictures if you want to. So, what are some of the product image guidelines? Different sites have different product image guidelines, but in this case, ang focusan natin si Amazon, no? Kasi halos lahat naman ng mga websites, nag-copy lang naman sila sa Amazon. So, kadalasan, ang pinaprescribe nila ay either TIFF, JPEG, GIF, or PNG. Image pixel dimension of at least 1,000 or larger in height or width preferred para siguro may room ka for scaling. File names, yan. For SEO purposes or search engine optimization, ideally, your product name must be consistent
with your photo name. But in addition to the product name, maganda kung ma-add mo rin yung product identifier niya, yung parang pinaka-ID niya, para mas madali siyang hanapin on your part, mas madali mo rin siya mahahanap. Kasi minsan kung sasabihin mo lang, black tumbler, paano if you're selling 20 black tumblers, iba-iba ng design? So maguguluhan ka rin kung paano mo siya ipapangalan. So maganda kung meron kang unique product identifiers. We're also encouraged not to add any gratuitous or confusing additional objects na to the point gagawa ka pa ng disclaimer na halimbawa, the casing is not included. Pero kinunan mo siya na kasama yung casing. So napagkamalan na baka kasama yung casing. O kaya pinatong mo siya sa isang mat. O kaya basta may pinaglagyan ka sa kanya na i-assume na baka yung container included siya. So kaya ang suggestion is you should not include any confusing objects in the product photo. And remember that your product photo, especially when posted online sa mga e-commerce site, this is your cover photo. This photo will represent your product. Kaya as much as possible, we want it to be taken professionally. Di naman ibig sabihin no, mag-hire ka ng professional photographer, although if kaya ng budget natin, why not? But since this session is for MSMEs and for freelancers who are mostly do-it-yourself, then kailangan mag-effort tayo na magmukhang maayos siya. No? Makomply natin yung mga requirements, tama yung kulay, smooth siya, no? Maganda yung lighting niya, para at least presentable siya kapag sinell siya online. Meron silang mga tinatawag na rule of thirds pagdating sa pagdating sa photography. Pero para na lang hindi confusing, 'di ba minsan pag nag-take tayo ng picture, kinukunan natin yung pati yung background. So be very careful when taking photos of the background. Ideally, the product must fill 85% or more of the frame, or the full product must be in the frame. Hindi yung kita lang yung part ng product pero yung dulo hindi nakita. So, kailangan full shot ng product ang makikita sa isang picture. Hindi yung, halimbawa kung relo, dapat kasama yung strap. Hindi pwedeng yung face lang ng relo kasi minsan yung strap, part yun ng decision ng person kapag bumibili siya. And for marketplaces, what they also prescribe is dapat white ang background. Although there are marketplaces that allows you to have different backgrounds. Pero yung mga stricto talagang websites, talagang they really insist that you must use a white background. And wag din tayong gagamit ng mga pornographic or offensive materials or putting text, graphics, or inset images in the photo. Kagaya nung kanina, di ba, may mga legend pa siya, watch 1, watch 2, watch 3, watch 4. Pag sa Amazon mo nilagay yan, bawal yun. Hindi pwedeng ganon. Kaya lang kasi si Shopee kasi medyo pang-community marketplace siya, kaya hindi pa siya ganun ka-strict no, pagdating sa mga photo requirements. Pero if we're gonna do this for a living, then masanay tayo na mag-comply tayo dun sa mga guidelines na sineset ng mga malalaking sites kasi yan yung most likely yung mga clients natin gustong ma-include sila. For example, yung naalala nyo in one of the profiles that I showed to you earlier, I have a former student who is now an e-commerce VA. Mga mini-maintain niya, mga Amazon presence, no? Presence ng mga clients niya sa Amazon.com, sa eBay.com, and then may Shopify websites pa sila. So they have to make sure that the work includes some photo editing, the work includes product description writing. So, kailangan ma-meet din nila yung mga requirements, pati yung pag-upload na sa marketplace. So, after taking photos, do you upload your photos right away? So, some, because they're so excited, especially if they've taken a nice photo, kahit na 5 meg pa yan or 10 meg pa yan, i-upload kagad nila agad-agad. However, if you are uploading this on your website, please remember that a lot of people are now browsing websites from their mobile phones. Kaya if you have created your own website, o kaya may blog ka, tapos may event kang nasalihan, tapos ina-upload mo lang kagad yung photos mo right away, your website might suffer kasi nakaka-affect siya sa download speed ng website mo, and it will also affect yung viewing enjoyment ng mga visitors natin, especially if they are viewing your site from a mobile device. Okay? So some checklists also before you upload. Always remember,
Tama ba yung file format? Na-meet nyo ba yung image size requirement? Kasi minsan may mga sabihin na, o 300 by 300, o kailangan 800 by 800, 1,200 by 1,200. So may mga binibigay silang mga size requirements. So you have to make sure that you comply to the requirements that was provided or given by the site where you are going to upload the file. Bukod dun sa dimensions requirement, meron din mga file size requirement. Like may mga websites that will not allow you to upload any photo that is more than 500 KB. So you must make sure that you'll be able to resize your photo. And more importantly, kailangan siguraduhin natin na clear yung photo. Like yung kanina, napansin ko nung zoom in ko yung photo, parang medyo nag-pixelate na yung photo. Parang hindi na siya ganun ka-clear, no? Parang may ano na siya, may konting blur na siya. So, kaya kailangan siguraduhin nyo na hindi lang siya magandang itsura kapag maliit. Kapag kidik siya at lumaki yung photo, mag-blow up siya, kailangan maganda pa rin tingnan yung picture ng ating photo. So, let's look at some of the image editing and sizing tools that you can use. So, meron tayong mga pinuntahang mga websites that we can use for this purpose. So, halimbawa, ang pinaka-popular sa atin ngayon si Canva, no? So, halimbawa, kapag gusto nating mag-edit ng photo, ganun din, pwede ka munang, depende kung saan mo siya ilalagay. So, pwede kang pumili ng isang model na pwede mong gamitin. So, halimbawa, Facebook post size siya. And then, i-upload mo na lang yung photos mo, kung ano yung photos mo na gusto mong i-edit para ma-clear out mo siya. For example, ito yung gusto nating i-edit. So, although kung tutusin, hindi to meet sa guidelines, pero since nag-demo lang naman tayo, so pwedeng sabihin natin na, okay, ito yung isi-sell ko. No? So, as much as possible, i-maximize mo siya. Now, kung halimbawa you're only focusing on certain aspects of the image, like halimbawa, hindi naman lahat yan yung ibebenta mo. Halimbawa, meron ka lang fino-focusan. Let's say, ito lang tatlong to ang kasama dun sa kit, hindi kasama yung yellow. Then, kailangan sila lang yung nakikita. Huwag kang mag-i-include ng anything dun sa photo na hindi naman kasali dun sa binibenta mo. Eto, nagpili tayo ng size, no? Pero kung halimbawa merong prescribed na size sa ating yung platform, pwede naman tayo mag-indicate ng size. So, halimbawa, may binigay sa inyong dimension. Halimbawa, sinabi sa iyo na 800 by 800 dapat yan. Then, mag-open ka ng site, mag-open ka ng design na mag-meet dun sa pinaka-size requirement niya. Now, sa Canva, imbis na ilagay mo yung buong photo per se, one of the things that you can do, what is usually suggested, is that kailangan gumamit ka ng frame para yung possibility na mas mariresize mo siya na maayos, mas makakrop mo siya na maayos, magagawa mo dun sa photo, no? Although itong case na to, medyo talagang weird yung photo na napili ko. Pero sige, for the sake of example, halimbawa ito siya, no? So, pwede mo siya mapili. Now, kung sinabi sa atin na kailangan white yung background, ito, baka tong photo na to ma-reject to kasi hindi siya white background. So, kailangan maghanap tayo ng photo na mag-meet dun sa binigay na prescribed requirement sa atin ng Canva, ng website na ating sasalihan. No? Okay, so, nag-isip ako kung, siguro ito na lang para hindi mahirap. Hanap tayo. Ayan. So, halimbawa, ito, postcard. So, yan, naka-resize na siya. Na-resize na natin siya. So, although ito, parang pinakita lang natin yung front and back niya. Although, pwede natin gawin na paghiwalayin pa natin siya para mas makita pa yung back niya. No? So this is one way of looking at it. Alright? So, dyan, pagdating sa Canva, other tools that you can use, pwede kayong gumamit ng Photor. So, Photor is also similar to Canva na pwede kang gumawa ng design. Na mapapansin niyo sa Photor, yan, parang more or less kapag familiar ka na at sanay ka nang gumamit ng Canva, halos pareho lang din sila. No? So, yan, may pang social media, header, cover, banner ads. Meron din siyang pang online business. Yan, no? May mga shop icons kung gusto mong gumawa ng shop icons. And ang isang interesting kay Photor is meron siyang feature na kung saan pwede ka mag-edit ng photos.
So, meron siyang basic na editing. So, yung mga typical na editing ng mga pictures, no? So, pwede kang meron siyang tinatawag na magic clipper, okay? And then, meron siyang crop, rotate. Although kung tutusin, nagagamit naman talaga natin yung features na yan sa mga platforms na kagaya ng Canva. Pero dito, marami pa siyang, yung mga photo tools niya medyo mas nakahiwalay pa. Sa atin kasi sa Canva, di ba, kiniklik mo lang yung image tapos meron na siyang section na pwedeng ito, no? Halimbawa, may image ka rito. Pwede mo na, ito lang, meron ka ng tools dito for transparency, and then pwede mong i-edit yung filter, no? Pwede mo siyang i-filter gamitin yung filter para improving pa yung mga colors niya. Pwede mo pang gamitin yung advanced options para i-improve pa yung color ng isang product. Now, sa effects, yan. Pwede kang mag-try ng mga effects. So, although ito siguro mas magagamit nyo more for social media. So, halimbawa, meron dito warm winter. Ano yung tsura ng warm winter? Ayan. So, mapansin nyo, pag ginamit na natin yung warm winter na photo, halimbawa ito, half light, mag-improve na yung lighting niya. So, I guess kung ang purpose mo naman is to improve the lighting of yung lighting, lalo na kung medyo kulang-kulang siya, okay lang siguro na gumamit ka. No? Tapos kung, I think kaya natin ibalik sa original. Okay. Okay. Tapos, balik natin sa original. Ayan. And then, meron siyang beauty. So, yung beauty, medyo interesting to feature na to. So, kung halimbawa yung model natin may blemish, so pwede kang mag-fix ng blemish niya. Pwede ka rin magtanggal ng wrinkles kung meron siyang wrinkles. Try natin Kaya ba natin burahin yung wrinkles niya? Subukan natin. So, ayan. I think ito yata yan. No? So, sige. Apply. So, subukan natin. Gamit ko ba? Wrinkle remover. So, brush size natin. Okay. And then, try natin. Although, hindi naman talaga siya wrinkle, no? Pero pansin nyo, na parang doon ginagamit ko siya, kahit paano na ano yung lines niya. Pero, syempre, kailangan anihin natin na kailangan dito medyo practice pa para magawa niyo siya ng tama, no? So, meron siyang pang remove. Okay? Okay? And then, meron din siyang weight loss. So, pakita ko lang sa iyo. Yung weight loss, ako na lang. Sige. No, thanks. So, natin i-save. So, meron din siyang weight loss. So, halimbawa, doon sa weight loss, sabihin mo, sige, pwede ba mag-lose siya ng 20%? Pero technically, ang ginagawa niya lang, sinishrink niya lang yung photo. Kaya medyo alalay kayo kapag gumagamit kayo nung weight loss na feature niya. No? Kasi baka mamaya hindi na siya realistic. Okay? So, yun lang. Tapos, pwede rin siya maglagay ng makeup. So, halimbawa, gusto mo siyang lagyan ng eyeshadow. Yan. So, halimbawa, gusto natin siyang lagyan ng eyeshadow. And then, eraser pala yan. Kaya pala ako nalilito kanina. Eraser pala yung pinipress ko. Ayun. So, nagaan na tayo, no? So, nilalagyan na natin siya ng eyeshadow. Ayan. O, diba? So, para at least kung syempre gusto naman natin as much as possible, yung model natin, natural ang look niya. Tapos, inaan na lang natin siya, yung konting enhancement na lang, para wag naman gano'ng Subukan natin ulit kanina yung, okay, apply, changes. Tapos, let's say, tanggalan natin siya ng wrinkle. Okay. Naalala niyo itong line na to kanina. So, gusto natin anuhin yung lines.
bawasan natin yung lines niya. Kasi para masyadong deep, para wag makadistract yung kanyang lines. Ayan. Okay. And then, tapos kung gusto natin siyang lagyan ng eyeliner, talagyan pa ba natin siya ng eyeliner? O, di ba? Parang naging makeup session tayo ngayon. Pwede nga rin siya lagyan ng eyeliner. So, halimbawa, lagyan natin siya ng eyeliner. So, may pencil size tayo. Okay. Kaya lang, kailangan dito siguro naka-tablet ka. Kasi, gaya ko, di naman ako naka-tablet. Ay, normally, nilalagay natin sa, pag ganito, medyo sa dulo. Okay. Yan. Kaya, medyo lalagyan natin ng konti dito. Yung mga usually nilalagyan ng konti sa dulo para maging chinita ng konti. Ayan. And then, tapos minsan nilalagyan din natin yung ibabaw. Although medyo makapal yung in-apply kong pencil, pero pwede mo naman i-resize yung pencil kagaya ng sample natin kanina. Medyo makapal yung pencil natin. So, kung gusto natin siyang i-erase, of course, meron namang erase feature dito. Kung tingin natin, medyo napakapal yung lagay natin, yan, i-erase natin. Para, lalo na kung medyo parang sobra. Okay. Para natural lang siya. Okay? And then, papansin nyo, pwede rin kayo maglagay ng mascara, eyebrow pencil, and then, pwede kayo maglagay ng lip tint. So, yung lip tint, ano yan? Para kung gusto mo medyo naka-lipstick siya. So, halimbawa, gusto natin siyang lagyan ng red. Okay? Although, hindi, kaya lang dahil premium feature siya, sabihin may bayad talaga siya. O, dapat ito na lang gamitin natin para mawala yung photo. Ay, mali. Erase muna. So, itong feature na to medyo advanced na siya, no? So, ulitin natin. So, let's say, lalagyan natin siya ng lip tint. Sige na nga, ito na nga ulit. So, ganun na. Tanggalin natin yung erase. Tapos yung brush size natin, medyo liitan natin. Para huwag naman baka kumalat eh. So, maganda to, especially if you are nagmo-market ka ng cosmetics, o kaya may minamarket kang damit, tapos yung model mo hindi gaano maporma, o kaya simple lang siya. So, pwede kang gumamit ng ganitong mga apps para ma-improve mo pa yung model, no? Okay, so let's say in-apply natin siya, and then meron din siyang teeth whitening. O, di ba? May teeth whitening pa, oh. So, kung gusto natin mas paputiin pa yung ipin niya, pwede. So, i-zoom in mo lang dun sa teeth area. Lalo na kung parang medyo dark yung teeth. Hindi dahil sa hindi talaga maganda yung teeth niya, pero siguro dahil yung kulang sa lighting, o kaya parang pag kinose up, hindi ganun naka-emphasize. So, gusto natin medyo mas numutang yung pagka-white. No? So, doon natin siya gustong gamitin. Okay? So, kung halimbawa gusto mong i-redo yan, ibalik mo lang kaagad sa original. Okay? Para bumalik siya dun sa kanyang original na state. Okay? Wala naman siyang blemish. So, wala naman tayo i-fix sa kanya. Pero kung gusto lang natin makita, wala naman eh. Wala naman tayong nakikita ang blemish sa kanya. So, okay na yan. Alright? So, yan si Photor. And then, ganun din, gaya ng sinabi ko kanina, meron siyang mga editing tools that you can use para makagamit ka rito. Now, kung gusto mo pa, talagang yung editor talaga, pwede kayong gumamit ng vector. No? Dati pixeler yan eh, ngayon vector na siya. So kung halimbawa si vector ang gusto niyong gamitin,
ang difference niya pagdating sa canva.com, meron siyang mga, pwede siyang gumawa ng mga edits or gradients. So, halimbawa, gusto natin subukan yung gradient. Okay, select the square, and then pili ka ng linear gradient. Meron siyang, pwede mong i-resize yung framing ng image. So, sorry. Color. Okay, so pag may mga meron din siyang tutorial para for you to get started. No? Although yung mga tutorials naman niya, madali namang gamitin. Tingnan natin kung nagawa natin. Okay. So ito naman, pwede rin kayong mag-edit ng mga photos, pero mas marami pa siyang mga features. Tapos mas nako-control mo pa yung mga sizes niya. So halimbawa, pwede kang gumawa ng yan. Pwede kang gumawa ng mga ganyan. So mas may room ka to go about what you want to do. And then I think pwedeng so mas marami kang pwedeng i-manipulate sa kanya. I guess it depends on your requirements. Lalo na kung talagang may mga special design ka rin na ginagawa. O kaya, manipulation na dapat gawin doon sa image, lalo na kung gagamitin mo yung products na kinuha mo for social media sharing. No? So, it's one tool worth exploring, si vector.com. Alright? And then, sino po ba? After mong i-edit ang iyong photos, of course, usually sinesave natin siya kapag niya-download natin siya. Now, kapag niya-download natin yung mga photos natin, more often than not, more than 500 kilobytes ang kanilang mga sizes. So, kapag ganon, I would suggest using tools like compressor.io, like yung isang file na 700 KB, kaya niya i-reduce to 200 KB. Ganon din si Tiny JPEG, na kaya rin niya mag-reduce ng sizes. And then, meron din si compressed JPEG na kaya niya paliitin pa yung mga file sizes. Usually, nare-reduce nila yung file size from 100%, kaya niya i-reduce to 30%, 40%. So, malaking bagay yun. Kasi sabi nga natin, the lighter the photo, the better. So, gamitin natin yung mga tools na yan. Now, remember nga lang, kapag nag-upload tayo ng mga photos, as much as possible, ready tayo dapat mag-present ng mga 3 sample shots, 3 shots or 5 shots. Kasi yung mga photos sa mga e-commerce site, mga pansin nyo, merong main photo, tapos meron silang tinatawag na gallery. No? So, for example, gaya nitong mga nakita nating products kanina, papansin nyo, merong main photo, kapos may mga gallery photos sila. Kaya, mas maganda kung nagtitake tayo ng photos, yun, of course, merong pinaka-main photo, nakita kagad siya. And then, mag-take pa tayo ng photos na mas makikita pa natin yung product. Like, halimbawa, ito, napansin nyo, yung photo na to, parang nakafocus lang sila doon sa face ng watch. Hindi nila kinunan yung strap, yung paano siya nilalock, hindi rin nila kinunan ng picture yung likod ng watch, no? O kaya kung nakatanggal siya para makita mo yung parang ano yung itsura niya kapag nilatag mo para mas ma-appreciate niya yung bracelet. Kasi hindi lang naman yung face ng watch the bracelet also matters, no? So, kaya kailangan pag nag-take tayo ng photos, imagine natin na tayo yung bibili. In the real world, kapag bibili ka ng watch, ano yung tinitingnan mo? Diba? Titingnan mo yung harap, lalatag mo yung bracelet niya, titingnan mo yung lock ko, nung itsura niya, tapos titingnan mo yung likod, no? So, kailangan sensitive tayo doon para yung mga gallery photos natin na idadagdag, dapat mas makatulong pa siya para itong product na to, mas mabilis natin siya mabibenta online. Okay? Now, so another thing that you have to consider, lalo na kapag nagme-maintain ka ng website mo or you're maintaining a channel for a client,
is to have some form of consistency in your photos. Like for example, pag nakita niyo itong pictures ng rain delicacies na pili nuts, mapapansin niyo yung mga yung pagka-take ng picture ng pili nuts, pare-pareho yung forma. Although pwede mong sabihin na, ito parang medyo na out of spot. Parang hindi, ito medyo pare-pareho, ito hindi. Pag ganyan, na alam mong meron kang kukunan na kailangan pare-pareho, pwede ka na maglagay ng marker na mag-drawing ka na ng oblong para alam mo na kagad na o dapat dyan nakalagay yung product. Para lahat ng picture ko pare-pareho. Lalo na kung pare-pareho ng packaging yung product natin. Now, itong mga bags na to, they're very nice. Pero maganda rin sana kung pare-pareho yung shot nila. Like halimbawa, pare-pareho nakaharap. No? Para at least may some form of uniformity. Isa yun sa mga suggestions na usually binibigay ko. Kasi kapag tumitingin ka sa mga websites, kadalasan pare-pareho yung pagkakakuha ng kanilang pictures. So, siguro for sample purposes, napansin ko yan sa Zalora. So, punta tayo sa zalora.com.ph. Now, pag nakita nyo si Zalora, punta tayo sa kanyang product catalog. Okay. So, halimbawa, titingin tayo ng dresses. Okay? So, papansin nyo, kahit na iba-iba yung model, merong, although hindi ganun kakonsiste sa lahat, no? Siguro yung iba kasi galing sa abroad. Pero mapapansin nyo, dun sa mga locally taken shots, medyo mahalata mo kung ano yung mga shots na talagang house shots ng Lazada eh. Mapapansin nyo, yung mga pictures nila ng dress, hanggang knee, hindi na kailangan ipakita yung foot, no? Yung feet nung subject. Tapos, mapapansin nyo, nakaharap sila. Okay? Very rare na naiiba yung angle. So, kadalasan nakaganyan siya. So, either may sway to the right or sway to the left. Pero, normally, mapapansin nyo, pare-pareho yung forma ng person kapag tinataken sila ng shot. Except siguro kapag yung clothing niya mahaba o flowy, kagaya nito, ito ganda nito, no? So, nakailangan talaga para mas ma-appreciate siya, makita mo anong itsura niya kapag sinuot siya ng buong buo, no? So, yun yung sinasabi natin na ideal, mas ano sana, kung merong some form of consistency or uniformity dun sa mga shots natin. Now, kung halimbawa, tignan natin specifically, tignan natin yung kanilang shirt dresses. Ayan. So ito, puro shirt dresses na. So mapapansin nyo, yan, meron na kayong nakikitang consistency dun sa mga pag-take nila ng photos. At mapapansin nyo, pati yung background nila, halos pare-pareho yung kulay. Halos hindi nag-iiba yung background photo. Hindi super white. May pagka-gray parang may pagka-gray ng konti, no? Pero kung papansin nyo, very na siya. Consistent na siya. Okay? So, I hope medyo mas na paliwanag natin itong context na to, no? Itong ini-emphasize nating point na bakit kailangan merong element of consistency. Alright? So, curious ako, do we have any questions at this point pagdating sa product photography o dun sa pag-take ng photos o dun sa paggawa ng photo box o ano yung mga editing tools na pwede nating gamitin? Or if you have taken product photos and maybe you have samples that you would like to share, that will be more than pwede rin yun, no? Pwede natin siya ipakita. I think meron pa akong pwede ipakita rito. Beauty suit. Okay. So halimbawa, ito yung sa isang student ko. Mapapansin nyo, ito yung naging feedback ko sa kanya before eh. Kasi dati, kapag nagpo-post siya ng mga product photos niya sa website niya, ganito siya mag-post ng product photos. Parang nakakollage din.
So ngayon, nung una naka-collage din. Pero ngayon, napansin nyo, individuals na, naka-individual na siya. Pero yung iba, medyo in-accessorize pa niya. Yung iba, plain lang siya. Kasi soap is soap eh, di ba? Napaka-plain lang naman talaga ng sabon. So ano pa yung pwede mo talaga maging laro doon? So dito siguro para mas nilagyan niya ng, how do you call it? Parang konting mas ma-appreciate pa siya. No? Para maka-attract siya sa mata. Ito rin papansin nyo, in-accessorize niya to kasi parang pino-point out na niya na pwede mo siyang gamitin na token. So, yan. Soap event token. Yan. Another soap event token. Ayan. So, medyo may mga iba-iba na siyang design. In fact, pwede ka magpagawa sa kanya ng mga cartoon character pero soap siya. So, para pwede mo pamigay. So, okay din siya. Kasi kung sa bata, pwede mo pahawak. O, ito fish, pero actually soap siya. So, maliligo siya, yung soap niya, porting fish. So, may mga ganun-ganun siyang design sa website niya. Pero ang ano natin doon is, yan, kung paano natin siya kukunan. So, napapansin nyo, kapag masyadong elaborate yung ating design, pwedeng nadidistract na tayo dun sa ano ba talaga yung pinaka binibenta natin. Kaya kailangan malinaw sa atin kung ano ba talaga yung product na binibenta. So, gaya nito, nagpakita siya ng sample. Ito, nagpakita siya ng sample kapag marami na yung nakalagay. Ito yung sinasabi ko na maganda may gallery photos tayo. At dapat yung gallery photo, hindi pwedeng, di ba yung sample natin ng watch kanina, pinapakita palagi yung mukha lang ng watch eh. Pero unlike in this scenario, pinapakita niya yung ano yung itsura niya, no? Nilaro-laro niya yung presentation, no? Para although ito hindi to suggested kasi ito medyo blurred na tong picture na to, no? So, ideally dapat hindi na natin na-upload 'yan. Alright? So, tingin pa tayo ng isang sample na ginawa niya. Itong pink. O, di ba? Pati ginagamit na rin pala yung soap ngayon pang wedding souvenir. Okay, yun Kakaiba, no? So, ito, yan. So, pakita siya ulit ng sample presentation ng product. Okay? Yung isa naman, ito yung part 2 ng aming first batch. Ngayon, meron kami isang first batch din, taga Cebu, yung si Argao, taga Cebu yan. Si Subita Souvenirs, taga Dumaguete. Of course, yung Rain Pili Nuts, taga siya. Ay, sorry. Mali yata yung tinype ko. Okay, so ito. This is also from Cebu, from one of our students sa batch 1. Ang ginawa niya, gumawa siya ng portal ng mga mommy products, mommy body. So, although technically pan-daddy talaga siya, kaya lang pinangalanan niya ng mommy body. So, tingin tayo ng mga products na nilagay niya. Tingnan natin kung paano niya in-execute yung for consistency purposes. So, ayan. No? So, mapansin nyo yung milk, of course, puro siya, white background, although I won't be surprised if these are brand-provided photos. So, if you are managing a brand at yung products mo na kinikerry, gusto mong gamitin na iba't ibang websites, then kailangan mag-provide ka ng mga photos. No? So, ito, may Batin's. Wala siyang Batin's skincare. Sino tong clothing? Yan, clothing. So, ito, mapapansin nyo, may very consistent din yung itsura ng mga clothing natin. No? Diapers. Now, di ba sabi natin doon sa, kanina, dapat yung product, 85% of the frame, siya yung nakikita. So, ito isang example to. Walang ganong white space, talagang naka-zoom in dun sa product itself, no? Kasi iba, parang masyadong maraming white space bago mo sa paligid. So ito talagang 85-95% talagang kuha niya, no? Nag-dominate siya. Ano ba yung dito? Health and safety. Yan. So ito, mga products din. Okay? So, makita nyo, no, may malaking bagay yung may consistency yung nakikita natin sa website. Especially if we are building an e-commerce website
or maintaining the website of another person, o may mga products siya na gusto niya malagay in different websites. So, mas maganda kung maganda yung mga photos natin. Tama yung standard yung look and feel, standard na white ang background niya. Marami tayong mga pwedeng ilagay sa gallery photos, pero dapat more from the context na mas ma-appreciate pa yung product, as if hawak niya yung product, ano yung mga titingnan niya doon sa product. So yun yung mas magandang ibang shots natin para mas ma-appreciate siya ng ating uh, prospective client. Okay? And if you want to know how to create your own photo light tent, this video will be of interest to you, I think. Ito yung sa Lazada, how to make your own photo light tent. At kung gusto niyo makita itong full video nung simple product photography using a smartphone, natural light, and A4 sheets of paper, I'm also sharing to you the link. Okay? So are there any more questions at this point? Or are there questions that you might want to ask, or not necessarily from this session, but maybe from previous sessions? Meron ba kayong questions na gustong i-ask? Okay, so merong mga comments. Basahin muna natin yung mga comments. Nakalagay dito, maybe it depends on what's being sold. If they are product focused, like gadgets, actual products, product focus is better. If it's experience or service or travel courses, consulting, something with a human element can work to entice feelings. That's true. Although what we notice also, pagdating sa mga products like courses, ang ginagawa nila yung parang, di ba, yung gumagawa sila ng product box. Tapos kunwari may mga libro, nakalagay dun yung mga title, no? Ako may mga nabili akong courses na ganun ang presentation. So, nakaka-entice din siya. For example, meron akong biniling product before sa How to Fascinate before I became a Fascinate service, a Fascinate certified advisor. Pakita ko sa inyo kung ano yung product na binili ko. Ano to parang New Year ko siya binili. And then a year later, nag-decide na talaga akong maging certified advisor. So, asan na yun? Products for teams. Ito yung binili ko, yung Complete Fascination Business System. Pero pag nakita niyo yung Complete Fascination Business System, nag-ano kagad siya. Learn more. Naging-ganyan Dati, nakita niyo kanina yung nag-check out nung kinlik ko yung ano niya kanina. Ito. Papansin nyo, ayan ito yung sasabi ko, yung ganitong klaseng photo. Teka, i-search natin siya para makuha natin yung photo. Ayan. So, ayan ikita nyo, kaya ako na-encourage na bilhin siya before kasi interesting yung pagka-present sa kanya. Although technically, hindi mo naman talaga ito nakukuha. Mga PDF files lang siya, tapos may access ka dun sa download area na makikita mo yung mga laman niya, papanood mo lahat ng videos. So, lahat ng 49 archetypes, I have access to the videos of the 49 archetypes. So, yan. So, ito yung paghalimbawang mga courses. Usually, ganito ang typical na presentation. Although, recently, mas napansin ko, medyo marami na nag-veer away dito kasi medyo madadali ka sa credit card dito pag credit card ang pinambayad. Kasi pwedeng sabihin na, wala ka namang binigay na libro sa akin Bakit dun sa website mo may nakalagay na may libro, may box? Hindi naman yan yung deliver mo sa akin. So, pwede kang matalo sa credit card dispute. Kaya ngayon, talagang medyo mas ina-outline na nila, no? So, it's really more, kapag courses, you take a photo of the instructor, you create an infographic showing the course module, o yung roadmap ng course, and then siguro pictures ng mga or testimonials ng mga past graduates and pictures of past graduates. Yun ang mas usually na ginagamit. Now, pagdating naman sa mga travel,
kadalasan, I agree with you, it's the location, no? Yung mga medyo may pagka-collage ang effect kapag nagbebenta tayo ng mga tour packages. Kasi talagang destination naman siya at the best representation of the destination is the site itself. Okay? And then, may tanong dito, sabi ni Maria Elena, I'm using tiny PNG for compressing images. So, tingnan natin si tinypng.com. Ayan. Oh, tama, ito yung pinakita natin kanina. And then, lots of editing tools. Thanks for sharing these. And then, tanong ko lang if we need copyright to copyright our photos. Or where can we complain if our photos are used without permission? If your photos are used without permission, the first is photos are, well, technically parang copyrighted na siya, no? Upon creation. Anything that you do is, anything that you create, write-ups or photos, so yung mga photos na kinunan mo, copyrighted na siya upon creation. Now, kung merong gumamit ng photos mo without your consent, then doon ka pwedeng mag sitahin mo sila at singilin mo sila. Or another way to do it is talagang isell mo yung photos mo. So some of the sites where you can sell your photos are like Shutterstock. So kapag halimbawang merong gumamit ng photos mo without your consent, then pwede mo sabihin sa kanya na, I'm selling my photos on Shutterstock. Ito ang charge dyan. So I want you to pay me for using my photo without consent. No? Pwede mong ganunin. Kaya lang, kung talagang nakikita mo na yung photos mo are for profit, then dapat wag mo siyang basta-basta sinishare. Then mag-decide ka talaga na if your photos are meant for profit, yan, i-share mo siya sa mga websites na kagaya ng Shutterstock. Pero if your photo is really meant to share what you love and you want other people to share it too, then pwede mo siyang lagyan ng watermark, pwede mo siyang lagyan ng signature. Pero tandaan nyo, kapag para sa e-commerce site ang gagawin nyo, hindi nyo pwedeng lagyan siya ng watermark o kung ano-ano pa. Kasi product photo talaga siya. So if it's a product photo, then okay lang sa'yo na gamitin yung product photo. Basta huwag nyo lang i-edit yung product photo. Kasi kung ikaw naman yung nagbebenta ng product, di okay lang yun. Kasi pag may bumili, sa'yo pa rin siya pupunta. Pag halimbawang, if the photos that you are taking are meant for e-commerce sites, wala siyang watermark. Okay? Kasi talagang product shot siya. Now, if you're taking your personal photos, like yung mga view ng mga iba't ibang lugar, it depends on what reason are you taking them. Kung ang intention mo rin is para ibenta yung lugar, at gagamitin din siya ng mga sub-agents mo para i-promote yung lugar, then syempre pag ginamit nila na sub-agents mo, ayaw nilang nakalagay doon yung pangalan ng agency mo. Ang gusto nila, yung agency nila, no? So, kaya kailangan mag-decide ka kung para saan ba yung photos mo. And since our topic for today is product photography, yung nagbebenta tayo ng product or service, we want people to use our photos, pero hopefully, ang intention is for them to buy the products or service that we're selling and direct them to our website. For Ginger, ang tanong niya, pwede rin daw ba mapanood yung mga past episodes? Ginger, yes, you can access it here. Okay. And then, hi Ramil, and then how much compression should be done to an image for an e-commerce site? Actually, John, it's not, siguro for as long as the file image will be less than 300 KB, or less than 250 KB, okay na yun. Importante lang talaga ma-reduce natin yung file size. For as long as ma-reduce natin yung file size to the minimum para bumilis yung loading ng website, the better. Especially kung marami tayong photos dun sa ating website. Okay? Thank you, Claire. Thank you, John. Alright, so are there any more questions? Okay, so if there are no more questions, some reminders.
Our next webinar session is on Friday, February 2, and we're gonna talk about website and blog content writing. Okay, so I hope you can also join us there. So apart from Shutterstock, you can sell your photos on Dreamstime. You can also share your photo or at Kenstock Photo. Especially kapag wala ka pang client. So kapag wala ka pang client, pero gusto mo mag-create ng iyong photography portfolio, then one of the ways that you can create your photography portfolio is by uploading photos on sites na mako-flaunt mo yung photography skills mo. Pero as much as possible, mas maganda sana if you can also earn from it. So I would encourage you to join communities like Shutterstock para makapag-build kayo ng isang solid portfolio. Para at least pa nagsabi kayo na you can do this, then meron kayong mapapakita, no? At ganun din, kung meron nag-violate ng iyong copyright, then pwede mong i-complain sa Shutterstock para si Shutterstock na maghahabol sa'yo. I think they can do that for you, no? Among other things. Okay? And then, of course, again, kung para sa mga e-commerce sites yan, then gamit tayo talaga ng mga, i-follow natin yung mga prescription ng mga e-commerce sites. Alright? So again, thank you very much for joining. And our session on Friday is all about website and blog content writing. I hope you will be able to join us also from there. Next week, we're gonna have a session on SEO, but I may have to change our schedule for the e-commerce policies talk kasi I'll be in, mukhang pwede pa rin yata kasi parang afternoon yata, I'll be in Zamboanga eh. Although afternoon pa naman yung talk ko sa Zamboanga. So it seems pwede ko pa rin gawin yung ating e-commerce policies webinar. Pero just in case na baka mahirapan ako, I will just make some adjustments here para baka ibahin ko lang siya ng araw para magawa pa rin natin yung webinar natin on e-commerce policy. So I hope to finalize my schedule on that today. Alright? Sige. So again, thank you very much again for joining this session. So to leave this webinar session, just click on File, Exit, Leave Webinar. Have a great day, everyone.